Hi guys! Mabuhay sa inyo lahat and welcome back to our channel. It's more fun in the kitchen. My name is Mama Shirley. Ngayong araw na ito, gagawa tayo ng taho jelly. Ang eksaktong measurement nito ay makikita sa description box. Last week, gumawa tayo dito sa It's More Fun in the Kitchen ng homemade taho. Kahit na masarap ito, hindi pa rin ako naging satisfied sa texture. Dahil pag sinabi natin taho, dapat ito smooth at silky. At itong Milo jelly, mas nakuha pa nito ang pagka-silky ng original na taho at mas masarap pa ito kaysa sa ginawa nating homemade taho. So tara, simulan na natin and enjoy watching! And now, it's done! Our taho jelly. Dito lang yan sa It's More Fun in the Kitchen.